Yo, what's up mga manggi ko? Hindi, joke lang. So, yan. Ba't nga ba tayo nag-vid ngayon? Kasi trip lang natin mag-vid. Gusto ko lang nakausap habang ginagawa ko tong or chinecheck ko to. Check ko kasi to. Kasi ito yung sinap ko dun sa MTV na which is Sagmitri naman. Eh may mga naririnig ako na konting tunog. So, shoutout sa'yo sir. Si Sir di ko nakilala. Eddie Wow. Yo, what's up? What's up mga monggi ko? Joke lang. So, ayan. Ayan guys. Ngayon, ba't nga ba tayo nag-vid? Trip lang natin kasi gusto ko magkwento or gusto ko nang kausap habang chinecheck ko tong bike na to. Kasi naipag-swap ako. Sinap ko yung MTV ko sa road bike na yung MTV ko na Sagmitri naman. So, same Sagmit. More on Sagmit brand. Tingnan niya natin kung anong ano. Yan, carbon Lani. So, carbon siya. Tapos, ayun, check lang natin kasi hindi ako kumpiyansa dun sa mga bearing na nakakabit. Tingin ko meron na siyang mga issue na hindi ko pa naman sure. So, ayun, shoutout kay sir. Sana maganda tong bike mo kasi kung hindi, game na. So, ayun, game na. So, bago natin i-check, syempre kailangan natin ng ito natin. Kasi ako nagagasisan eh. Kaling kasi ako ng Mercury kanina. Kala mo talaga may operahan eh, no? Sakto ba to? So yun guys. Maka. Yata ka siya. Mali pala to. Mali pala sa akin. So yun guys. Naglipat kasi ako ng bodega. Kaya hindi kasi itong dimensyon. So what's up? So nakikita nyo yan guys. T-shirt is Spot Shop Sports. T-shirt is a Spot Shop shirt by Guidance. So sa mga hindi pa nakakalam, check nyo yung Spot Shop. So good mga skate parts, mga bike parts. So palibit nito. Ganyan tayo ate. So peace, let's go! Kailangan natin ng tools. So ito yung tools na ginagamit ko palagi guys. So kung gusto nyo na ito, may available shop natin. Check nyo lang ako. Tanggalin muna natin to. Ako nga pala guys, bala ko i-check is the headset and the BB. Yung dalawang yun yung gusto kong ma-check. O gusto kong mabulat-lat. So ayun guys, di kasya no. So ayun na nga. Eto na. Ang mahiwag ang alin. So ayun guys, kumusta na ba kayo guys? Last one. Last one. Oh, may nag-aaway doon guys. So ayun guys, so medyo kalakalawang na siya. Ingay din ah. So yun, malalaman na natin kung may hidden chakra ba to o ano. Yung ano guys, siguro napanood niyo na yung sinapak ni Rendon si Kiko. Solid no? Solid yung pagkasapak, talagang pag! Nayupi! So yun nga pala guys, no? Hindi ko kasi alam kung panalo ba ako dun sa deal na ginawa ko. So, ito kasi is Sagmit. Di ko alam kung anong model to ng Sagmit. Basta carbon siya, carbon, tapos naka 105.
105 105 crank. Tapos nakaano siya, yun nga lang guys, hindi siya straight 105 group set. Kaya hindi ko nga, tulungan niyo ako kung panalo ba ako, or gusto ko malaman kasi kung panalo, tama lang, or talo ako dun sa deal. So hindi ko naman pala yung bike ko is MTB 29er, nagkakos siya ng siguro 25 to 30. Ito, basta nag-add kasi ako nag-add ako nung 10k tas yung MTB ko, tapos swap dito. Nagdagdag pa nga ako sa kanya ng isang toolkit na paninda ko So yun, tingin ko medyo talo. O di ko rin alam sabi ng iba panalo ko, sabi naman ng iba sakto lang, sabi naman ng iba panalo. Di ko na alam, di ba? Bahala na lang. So yun guys. So natanggal ko na yung ano niya, drop bar. So ang susunod ko tatanggalin is yung stem para mahugot ko na yung fork para makita ko yung headset. So let's go. So sir na may-ari nito, malalaman na natin kasi huhubaran na natin. Huhubaran na natin si Rody. Hindi si Rodney si Rody. So ayos to, kita nyo meron pa siyang ano. Hindi ko alam kung grease or no. Basta pag ganyan maganda. Yo, what's up guys? Ay na nga. Natanggalan natin yung mga bolts. So huhugutin na natin yung fork dun sa frame. Tapos tatanggalin natin yung stem. So ayun, game na. Ano kaya, may issue o wala? Sana wala naman para wala maging problema. Ito na, kita nyo ba dyan guys? Nalisin natin itong stem. Good luck sa pabalik. Yun ano. Madaling kalasin, mahirap ibalik. Parang relasyon, di ba? Mahirap ay madaling magloko. Mahirap na ibalik. Minsan nga hindi na nababalik di wow. So ito na nga sir, ang kinakatakot ko. Check nyo guys, lapit natin. So sir, nananawagan ako sa'yo, sana panagutan mo. Kasi sabi mo maganda. Ay, ito guys, so kita ba? Medyo ano na yung ano niya. May mga powder na ibig sabihin, ewan ko kung sa kalawang o sa paint lang naman. Dito pala. So di ata makita sa check natin yan. Itatanong pala ako sa inyo mamaya guys. Kasi hindi ko sure. So ito na nga yung fork. Taas nga natin ito ng mati. Ayan. So, carbon Lodi. Nakakatakot na carbon. So, ito yung bearing niya. Medyo madumi na. Wala na rin siyang grasa. So, pupukpukin natin para matanggal natin yung head, yung pinaka-headset dun sa baba. Kasi ayaw matanggal Ganoon naman talaga ata pagka sa baba, mahirap tanggalin. Pinupukpok.
Yo, what's up guys? Yun na nga, di ba? Dumi na, sulit na yung gloves. Eh di wow. Okay. Tinatanggal natin yung BB dun sa baba. Kasi nakadikit. Hindi pala nakadikit. Nakakapit. Parang kapit. Matindi kumapit. Ah! Para tayo nag-perform ng surgery. Ay, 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 ay. Ito naman ako, naka-guantes pa. Teka, tulungan mo ako para may magawa ka. O ayaw mo? May tutulong ko dyan. Kumanta ka. Kaya nakiko po, yan ang wala kang pag-asa sa mama mo. Hindi nga pala kami pamilya ng singer. Sa wakas, guys. Kita nyo na sa wakas. Natanggal din ng patapos ng mabang pukpukan. Ayan na. Tara. Check natin ikot. Sobrang smooth pa naman niya guys. Smooth pa siya. Sige lang. So, wala ako ng degrazer guys. Degrazer, tsaka pandinis, tsaka pagkain. So, yun na nga guys. Nakuha na natin yung degrazer natin. So, lilinisin na natin siya. Snow, gumulit. So, medyo makulit yung alaga natin dito. Dinala kasi nila si Snow. Pakilala ka nga, Snow. So, siya ang makulit na. So, lumabas ka muna. Mag-hi ka na. Hi. Say hi. Sabi mo, say hi guys. Welcome to our channel. Hey, hi. Ay, magsalita guys. So, baka di pa kumakain. So, sa labas ka muna ha. Kulit-kulit mo eh. So, ayun na nga. Game na. Lilinisin natin siya. Gamit ang ating degrazer. So, let's go. Bali, kailangan natin ng degrazer tsaka ng basahan. O kaya, ayaw sira na yung spray. Yo, what's up guys? Nga pala, wala na akong bar. Sira na kasi yung bar tape nito guys. So makikita nyo, scratches na yung dito nya. Kita nyo ba? So kailangan natin magpalit. So far, wala pa tayong budget. Kaya nananawagan ako. Baka gusto nyo i-swap yung bar tape nyo dito. Kunin ko lang. So ayun guys no. Bagong pitas ko kasi nagtanim ako ng watermelon. So sa mga cycler, sa mga may extra bar tape dyan, baka naman siguro worth 500 to. So okay na yung mga Pisik brand na bar tape. Swap pa. So PM nyo na lang ako, Gio Pascual, sa mga gusto may pag-swap ng bar tape nila dito sa watermelon na to. So ayun guys kita nyo naman, laki-laki nyan. So yun, wala nang ad ka siya, wala nang pere. So yun na nga. So by the way guys, gusto ko lang sabihin sa inyo na wala lang, inis na natin siya, pero medyo maggagabi na kaya bukas na lang natin siguro ito tuloy. So ayan guys, thank you for watching. You're in the earth right now and we're gonna see you there in the earth. Yo, what's up? Yo, what's up guys? This is Gio. So ayun, gusto ko lang kayo imbitahan. Baka may mga kailangan kayong bike parts, bike accessories na kailangan nyo.
baka available yan sa shop natin, Bodal Bike Shop. So, you can search it on the Facebook. And, pwede rin kayong mag-drop dito sa may area ko. So, search nyo lang 70 E Mendoza Street, Buting, Pasig City. So, ayun guys.